Hello guys, dito na po tayo, gagawa tayo ng vlog. Magluluto tayo ng, tawag sa Ilocano is kudet. Sa amin naman sa Samar is kurakdet. Ito yung tumutubo sa mga kahoy, ng mga patay ng kahoy, lalo na yung tag-ulan na. Marami nito. Isang klase rin to ng mushroom. Ito siya, yan ang itsura niya. Ang ingredients natin is yan, kudet or kurakdet. Ito naman is mais. Hindi ko lang sure kung ito yung mais na malagkit o ordinary lang. Nagayat na po yan, yung white corn. Ito naman ay dahon ng ampalaya, native na ampalaya. Ito is gata, dalawang klase ng gata, pure at saka yung may halong tubig. Sibuyas, bawang, taba ng baboy. Kasi wala tayong tinapa, kaya baboy ang gagamitin natin ngayon. Pork, paminta, asin. Yun lang gagamitin natin sa magic sarap. Okay guys, umpisa na natin. Magmamantikain lang natin siya. Wait lang natin mga 3 minutes siguro. Mantika. Ayan. Okay, version ng lutong Ilocano na pinaghalo ng lutong waray. Pa natin ulit ay tomato langsik. Bibigyan lagi sa ng bawang. Hinaan pa. Hangin na natin yung bawang at saka sibuyas. Ayan bawang. Ayan na natin na maging golden brown ng konti. Lalagay na natin yung laman. May babad na ito sa tubig. Hugasan. Maganda kasi pag binababad sa tubig muna yan, natanggalan yung mga dito sa puno niya kasi yun ang matigas, yung nakakapit dun sa kahoy. Yes. Pag kayo nakababad naman sa tubig, madali siyang lumambot. Maganda rin yung nilalagay yung tinapa o naprito na mga isda, yung mga leftover, yung sobrang kumbaga. Tapos ang ating mais na ginayat kanina.
Pangalawang gata. Yung pangalawang gata natin. Hindi nga pala tayo nakapag-vlog nung nakaraang araw na 2 beses na upo, yung 2 days upo kasi masyadong malakas yung ulan. Malalim dun sa ilog. Kaya ngayon lang ulit kami nakapag luto. Hindi nakapag-fishing. Malalim ang ilog. Tag-ulan kasi guys. Medyo kakatakot naman. Hindi naman ako sa natatakot. Yung problema kasi baka abutan ng ulan doon. Madaling tumaas yung tubig. Lalo't dati nang mataas yung tubig. At saka walang pagpwestuhan siguro. So guys, iwan lang natin mga 15 minutes. Pala, lagyan na natin yung paminta niya. Hindi pala guys gagamit ng ng tawag nito, MSG o bitsin, kasi ang kudit o kurakdot o pamilya ng mushroom is mataas na yun sa parang kargado na rin siya ng bitsin. Malasya na siya. Magic sarap pala natin. Problema kung malagkit o hindi. Asin. Basta maganda, mayroong mais. Guys, lalagay na natin yung ating dahon ng native na ampalaya. Dahon ng native na ampalaya. Lalagay na natin siya. Bango. Lalagay na natin ulit yung coconut milk. Isang buong nyug po ang ginata. Ganun din ulit kasi pure na nga ho, medyo gagalawin na natin ng konti para hindi magmantika. Natin yung overcook masyado yung dahon ng ampalaya kasi papait siya. Ito na po yung finished product natin ng mushroom with ampalaya with corn and gata. Shoutout nga pala kay Aldeber na nanood kahapon. Thank you bro, salamat. Ito na po yan. Kain na na. Bye. Bye bye.